Malawak na grass fire sa may Kalasyaw, hindi pa natutukoy ang sanhi. Para sa detalye ng balita, alamin sa ulat ni Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Umabot sa halos 4 na oras ang pag-upula sa sunog dito sa damuhan sa Barangay Nalsyan, Kalasyaw matapos itong i-report bandang alas 6:48 ng gabi noong Huwebes. Umabot sa halos 4 na oras ang pag-upula sa isang grass fire na sumiklab sa isang pribadong lote sa Barangay Nalsyan, Kalasyaw noong gabi ng Abril 9. Ayon sa Bureau of Fire Protection, iniulat ng isang concerned citizen ang isang insidente bandang alas 6:48 ng gabi kung saan mabilis na kumalat ang apoy sa naturang lote. Medyo malawak po yung nasunog po, ma'am, kasi nga po gawa po ng grass fire po. Nandun po yung grass fire at saka bamboo fire po, ma'am. Medyo kalat-kalat po kasi, ma'am, yung ating yung mga damo-damo, kaya medyo nahirapan yung mga bombero po natin para rumesponde po, ma'am. Sa ulat, ang rumespondeng opisyal ng Barangay Banawang na nasa kabilang bahagi lamang ng ilog malapit sa lugar, karamihan sa napinsala ay damuhan at kawayan. Nagmula po doon sa kabila sa Barangay Nalsyan, pero kami na lang po ang nag-responde kasi kalapit lang talaga, boundary po namin yung ilog. Ang nadamay lang yung mga kawayan na tanim dyan, saka may konting tinanim silang mga gulay-gulay. Yearly naman pong nangyayari yung grass fire po dito, ma'am. Hindi natin maiwasan kasi sa sobrang init ng panahon, bigla-bigla na lang po na may sunog. Agad rumesponde ang 2 fire truck ng BFP Kalasyaw katuwang ang isang volunteer fire brigade mula Dagupan City upang apulahin ang sunog. Idineklara nga under control ang apoy bandang alas 9:45 at tuluyang naapula pagsapit ng alas 10:30 ng gabi. Wala namang naitalang nasaw yung nasugatan sa insidente at wala ring kabahayang nadamay sa sunog. Sa ngayon, patuloy pang iniimbestigahan ng mga otoridad ang sanhi ng insidente. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM. IFM News.